Sagudayan nga ron ti surat ti pagkasalitaan ni Miling napoluan iti timan na nakaw. Dear Manong Nemi, ay makaina namanen da tao kawanin taggatang. Nagunak tinakim ko Manong Nemi ket nagtugawak adag iduuneg timiling sari-sari store. Nga dahitoy Manong Nemi iti pakaringgurak no kasta nga agsapa nga daw may aggatang konforme dita tumay dagatangin o sarenda iti abigat at sabon, shampoo, kaya dumapay. Ket kasti nga oras mamano ti umayen. Tila umay no kang kitay umay makichismis. Ket may ramramanak no kang agchismusa na ta. Mangmangig kumet digiti istoryada. Kada damat no ka digiti istoryaek man. Mangop opisina ti asawak nga ni Hector agbasbasa met Manong Nemi digiti talungan nakmi tuwat adda palang ti elementarya idinto taddan ti maysa iti high school. Agkukuyog na ko ang aggaama. Tadadya kutse ti asawak Manong Nemi kadi sumutan at ipagluganan digiti anak ko. Idagas na ida iti eskwela saan tumat mapanit yung opisina. Gagangay lang ti balay mi Manong. Dati tiyanggi, wano store, ket di sariping iti balay mi. Iso nga mapanak dita balay, lukatak dito ridaw, ti tiyanggi, wano store, sa medyo ikandado Takto sa aktong bubanlas yung sumrek dita balay mi, kino adda mapang ko alaen, adda mapang ko aramiden, kasla ita. Irapin ko at mga nagdalos. Kalbasan na, inakto, irapin ti aglabat, adaga po, apo! Tumartarayak tuman nga mapanin. Ngayon, nakawalat ta, nakakandado at ridaw. Nanarigatan ng mga damang serek. Manamdama pa'y Manong Nemi, napasungatak ni Kumadre Mercy. Ni Ana nga talayatoy, umay gumatang, umay makichismis. Inururay ko tama nga mo't nga the good news na. Kumadre! Kumadre Miling. Amok nga di kasto nga oras ket awan ti aggatang uno man mano ti aggatang. Saan nga dati pagsapat bigbigat pa rin nakadududa niya. Uwang nga ron. Kasabulak nga ron kumatikad kadwa. Di umaya ka umatuburak. Mare. Kabaylaklatan. Kaslakas tayo lang yan. Awan na. Nagadaw ganda umatang na. Kaya pa nga rin nagdigos. Iso nga gumatang nga. Sabon nga pagdigos Siyampo nga rin. Ay, adapay lang mare. Kasi dati di chay. Sabon ko. Sabon mi nga sang kapamilya. Kumusta nga rin ni Timio ay? Timio, nilakay mo. Kaya nag-construction na. Ay, so kumprana nga Oray no, saan nga mawarbarting agawid. So, sana lakay nung nagawid. So, kung nakarod no kaking kuwana nga, dito'y kalatang balay nga uminom. Tadi kat guumong dan ako uminom kadagiti pada nga construction worker. Ako kontribusyon da nga ta. Kahit di kita anak yung kaya dadamat i-Diyos ko Nangarti madama kita. Nakitam ka din day jay kabarbaro nga agkasera. Yan da nanapasig. Sino? Hangka di pa lumablawas dito. At damo nga rupa nga limabas. Itinaminduan. Agpaamyanan ka agpabagatan. Kaya nakita nga agpeso. Nga dadya may sa akwarto nga papaupaan ni nanapasig. Iso tinurong na. Wahin. Iso dadya Kaya nakita mo noon niya trupa na. Pagkita ko madyarupa na. Diyak sama na matalyaw. Ay, susapo kaya. Nung makita mo lang kuma. Ay, sus, baka agbutan ka. Abay. Hindi
kaado digiti. Apay katawang. Kasla grupo pa nga mananakaw. Ana? Swapo yun. Nakadaldalikado. Ano nga nakadaldalikado nga nakadaldalikado nga ron nga tao. Nai-report nga tada ito yun kani kapitan. Pinapakibayan ko man ng kapitan. Ada pagdadangan iti barangay. Nga masapul nga no, adag kasara, na balay mo, ada pagkasara, may ipantinagan na iti barangay, may submit. Kan kasapulan nga, ada barangay clearance, nga agapo iti naggapo na barangay. Kasta? Adalintig ka kasta. Kita damagam kini kagawad Nemi Ruiz, kita adalintig da iti barangay da kasta. Clear, good manner and right conduct, moral character, nga certifyan ti barangay. Nga dito nga tao, ket nasiyat nga tao, awan kaso na ti barangay mi, kasyay. Mabalimat. Yan ang mabalimat. Mabalimat nga napinas datang ordinansa ko na ka. Ay, ket napinas sa ordinansa at ordinansa nga ron. Asla kumakin ka. Dinggab. At napakante a kwartong, ket ada kabagyam nga imay dito, ket nagtrabaho iti asideg. Ket agsapsapol ti pagkasaraan na. O, kasin, umay naman lagkasara ta balay mo, ulit ta, adamat bakante ang kwarto yo. O, napagsaritaan nyo kini Hector nga asawang kit mayat, dapat lang, dadya nagan na, dadya kasinsim mo, kaya itad ka ni kapitan, iti barangay hall, tapno, ada record sa jay. Ken, masapol nga agi-submit dato nga kasinsim mo, iti good moral clearance. Wano barangay clearance. Iti nagkapuan nga barangay. Damagim to akin ninanapasing no. Inaramid na ti kasta. Ken aramid na ti kasta kadagiti pagpakasaraan na. Siguro agad damagim to apay ket umay samot gumat gatang dito. Una, ba man to orayak man tagsalutsutak to ken kuan. Ay na. Madi mahang ko mga rumbeng nga awaten ti kasi ti panagruprupa na nga tao. Si kamat, merci, kumadre. Ano lang ya? Kaslalangan ang arot man nanakaw, uno lang at kriminal. Api usga ang ti tao babain iti rupa. Kasla ko makanyak. Anat langak. Langat chismosa. Gusto ka. Yung chismosa man lang. Nungord langak ti kriminal. Uno langak ti mananakaw. Di ba di? Mercy aya. Di kahit nasawan, adamanin na amuak kini Mercy, Kumadre Mercy. Dinagdag ko nga nga pumanawan ta. Makadalusak batin ko na. Inraping ko, tinagdalos, manunemi dito'y balay, kit karobayan, nga madamat pasari o may agapo. Apo! Mabit lang, umakon! Ay, kasi tirigat ada store na ngayon rapin na. Kalpasan na, inraping ko man yung tinaglaba, umaldaw ket umaldawen, umaduman di kiti customer, umay gumatang iti suka, umay gumatang iti soy, umay gumatang ti betsin, umay gumatang di manteka. Panagluluto ba't manin naminin eh. Iso umaduman di kiti customer. Ket siyak, ay la, siyak pinakaluto. Ngayon mo man ay latamat ka na, kanito di kalubanan, nadamat na bating asidante, bigat. Kaya no, kung tinalutong si Dayan, di ang lukatak ta sardinas. Suga po na kandakarot isturo. Naging ka na napasungadak ni nanapasing. Ay, basit idinti gumatang. Pasado alas 12. Gumatak man, biling. Una na. Gatangin nyo ay dahil man lang. Suman lang yung tip, pangal daw ko, nata corn beef. Ay di ka pinangana ya? Kita pagdawag, las 12 pa ila eh. Kad luktan yung tulatan, sa yun to, nga ilutluto. Mulutluto mo na naluto ng ordeta. Wala talaga dito mga ordnana, kat igisada pa ilang ikanti sibuyas. Hindi, dahil tulatan, iso pa pagkastaram ti manteka, kada pagkastaram ti nagyan ti dalikan. Kumusta kayo mat nana? Agad na siya, ba't lang anak ko?
Da pamastre kaklat tamat at no adda mo pakansyan nga pagpakasaraak, adda met lat nakasagana nga sumukat kasya. Kasla karete ka barbaro nga kaya agkasera. Ni Guryo. Dahil sa tibagbaga ni Kumadre Mercy nga kasla agrupropa nga ay po amuklatan nga oresa mo ibagbaga no nagkapon na reta nga damag amuklatan nga redya nga Mercy. Chismosa na kat. Nga rod. So nga ita tinaudi nga kinasarita kita nana. Anak ko nana. Dadya ka no kabarbaro nga agkasara ka ket agrupo ka no nga mananakaw. Nagloko deta nga Mercy. Ay Mercy, Mercy. Wang nga rod, diniloko ang apeng husgaham ti tao. Babay ni tirupan ako na. Anong kami tirupan na? Ket medyo nga may naburtong na kasi burtong na kamos. Hangkalumot nga hangbat ka nga burtong na yay. At ay agabot-abot ti rupa na. Agabot-abot. Para midong siguro na dyan ako. Kitawa, nasayat mat para kasasalita na. Ano trabaho na? Isot ka baro-baro nga janitor. Ije eskwela. Ay, ti pagbasbasahan di kita anak ko. Kahit pagbasbasahan di kita kantoy Kahit ako matibad record na. Naibagapin ni Kumadre Mercy nana nga adan sa lintag nga natay no ada kasi nga kasera i-require ti clearance barangay clearance diyan nagkapon nga barangay tapno ada napinda sa clearance na sumrek dito barangay awon kita ada among bagadagat amin nga kasera dito yan ko oray no hang agpaot iti inom nga bulan adare jay. Tawatik ka nakuha nga umuna. Barangay clearance ito nagkapon nga barangay. Kahit isabit ko kini kapitan. Mayat magaya. Di ka na isabit yun. Di barangay clearance ni datay baro nga kasayra yo. Agkasera. Uy, naisabit Ang problema, sakti tao nga tungtungpal din yaman nga linted. Nasiyat nga rin mga stan, janitor kaya. Wen, janitor. Padaasa mo gandi pagsaludsudan to Nagiti anak mo, nagbasbasa dita eskwela ta. Sungod lagayam, manipod sa diayan nyo, lumabas no kadto iti bigat. Kutuwa mo man nagtrabaho. Nasapa no ka, nasapa janitor ka, agad nasapa ka. Sa ano natin malpastiklasen, umuno na pa yung lumabas, sakbing agawid di kiti anak ko. Nga dagasan ni Hectorida. Kutuwa. Alalay na karo din. Yeah. Di mo dingdingin neta nga kumadrim nga Mercy ng ibagbagan. Dakas iti Diyos, iti manghusga, iti padala nga tao. Dahil matlagit ko na asla grupo nga mananakaw, no grupo nga kriminal. Dadagsan data. Kasla ko na namit lang. Naibaga na kong mga kriminal ka, mananakaw ko lang siyo. Sa bagay. Madilat ta Paon ni Matan. Idinto ta nakasingsing pet, napakumbaba, ken nadayaw ni Guryo. Na minsan manong nemi nga nakita nga lumabas ni Guryo. Namampay, adut aggatang kareta nga oras manong ket pinukawak. Manong Guryo, konakta mo, Daka mo, no lalaki akit oren in-ino na kakit babae tumawag, manong lata, di ba? Ano Guryo? Timalyaw. Iti tatalyaw na manong nemi nagsardeng isot pa nakakitak, tirupa na. Medyo nakigtutak manong. Ala, kasla horror ko. Ada tumalyaw kang kakit. Makita na nga. Apay ka di ading. Kinunanamat ka na, pinas mat buses na. Dadya buses na manong naming nga nangag ko na ikaten ti panagbuteng ko. Kasla buses ti may isa nga anahon, sir, manong. Dumagas ka man lang, manong. Apag so nga nalakwakon na tinaudi kay may imatang manong. Abi ka di ading.
Sige gayam dati kabarbaro nga agkasera dati anda na napasing. Uwan, iso ngamin ti mabaling nga kasidgan nga, mabaling nga pagkasaraan, manipod dito'y gikanan di eskwela. Kaya no, kumusta kayo man di nagkapom nga lugar? Okay man. Ada asawa mo ano? Da. Ah, ano man di mga asawa mo nga eh. Kaya asawa ka, abali na housewife. Talo di kita anak mi. Hanggang agaw awit itunggal Biyernes. Aman. Dito yak ti Lunes aging gana ti malam ti Biyernes. Awanag ti Sabado kin Domingo ta dak ti sidong ti pamilya. Hala, nadya lang tikit ko mamon manong. Sige. Ano na ka mo? Miling. Miling si store. Miling. Siguro nakit-kita mo kita anak ko nga basbasad ta. Sino ka ako ada? Baka, damagag to ka rin anak ko. No, amamuda ka. Sige. Sige nga rin ading miling. Inakon. Sige manong thank you. Di magas ka. Alam mo, okay lang. Nakasesayat mo nakasasalita. Nagpinas pa yung buses na. Sa no umisam kat kasla mapukaw di ay rusang nga rupa na. Hampay siguro nakasarita ni Comadre Mercy Isuna. Alala. Sumang pwede na kita anak ko. Kadwada ti asawak kabot sa dagdagasin no kay da. Ni June manong name tinayawak dito yung store. Kalpasan nga naman na mayak na nakasukat. Tanimanang nang inauna, manong name agisti mariti kusina. Tulungan anak-anak ko Awan ma. O kamusta di eskwela? Kalpas mo ti assignment mo. Madamdaman to pala ma. Basta tulungan kang ngaglako. Kapag nagsupli ma kita. Sikala ta nagsupli no ko na. Basta ibagak no naman ang presyo ti katangan na. Duha ka mga naglako kareta nga oras. Anong name iti grade 6 pupil. Nga akinteng nga anak ko. Manong. Kira parapin ko matalat nagsalsulod-sud kang kuhan. John. Ay, mama. Kumusta na tayo kabarbaro nga janitoryo? Ay, ni tataguryo. Naglingag istorya. Magus-gusto mi. Bigay mo buteng? Ano kumat kabuteng mi? Hindi lang na. Ay, nabiglang tingin, makigtod ka. Ngayon na tayo umisa man sa agsao. Kunamlan announcer isuna. Naglingag istorya. Kaano ko mga pa nag-istorya na? Nukusta nga, agresis kami. Kaya siyempre, naka-istambay latamot, nga ada makita na nga, baling nga pidutan na, pidutan na. Sana kang bagbagaan. Nga saan kang agrugugit, ang kang agwarwarang. Ano da, may kabel mit trasken. Kaya nung tayo, hampay nalpas ti kwa, madama pal treses mi, umay ti kantin. Nag-istorya. Agkakatawa kam tumot, ta nakakatawa ti istorya na. Nagmangita ka sa salita ni Tata Guryo na mama. Bukas ta, kayo mo buteng. Pero kung makabuteng mi. No damo nga magita, idi damo makita agad. Kunami. Ngem, idi umisa man sa agsao. Good morning. Opo nagpinasibusos na mama. Biglang tingin, bakigtot ka. No, damo nga makita mama mo. Unang. Ngayon no, mo mon, kat makita mo, hanggang buteng. Tamo mga rod nga na siya at. Ampi ka di mama? Awan anak. Pasari lumabas dito, pasari patagas sa, di magas na minsan. Di bang gasitay, nagsasalita kami. Ay, sige nga rin. Ituloy tataglako.
No kasta ngagsara akon manon nimi siguro nga talaga nga may kandado ti store. Sabagay manong, isarsarak kumat ka dito'y balay, anong nimi, iti kwarto ming agasawa, diti mapaglakwak. Wen, tano schedule ko ti mapan agroserya, pambarak tumatan jay dadto mga maganansya, pangkunumaten di nahayong ko ti bangko. Nga madadi kiti gundaway manong nimi nga maurnong. Ikabkabil ko no kati kwarta manong nimi itayan di kiti alahas. Wen, kwarta alahas. Nakatulbak man. Iti uneg ti kwarto ming agasawa. Iti man nagsarita mi ti asawak manong nimi napadakamat ko ti may panggap ken ni Goryo. Goryo ko na? Tegas kasi renda na napasing nga barbaro. Di mo pinakita. Kati janitor dito eskwela. Namit mo. Namit ko. Istorya nga rin di kita nagtanga, naglaing ang istorya. Okay, so na. Ngayon, hindi biglang nga makita iso na. Biglang tingin. Hindi, madamang nga kwa, dagasag din ito yung bing. Parking ko ti kotsek. Madamang daldalos, iti ruwar, iti labas ti alad. Edi umasdag nga da siguro makita na nga mabalin na pidutan iti asidag ti kotsek. Kinita na, ay, nakigtot ako. Abay. Makigtot ka, kaya day bigla nga makita. Di damong nga makita. Siguro ka nagiti ubing agad. Okay, so na. Dali nga istorya. Asidag tirik na kanon, nagiti ubing ko na. Yan. Nga pinapasar din ka. Para dala kita. Emergency lang. Musong bata ka sigot kat mali. Nang kusong batan. Agur oray. I-okay ko lang. Approve ko lang. Okay. Ano yun eh? Ajay. Ajay para aramid mo nga programa ti Necro. Pinabalbaliwak. Joint Necrological Services of the late Anastasia Guzman Domine. RIC members. RIC officers. Bamon, stone ba ito? Allah sir, rapin mo. Kutnay, agur oray da kita viewers ta. Baka nalipatam na dyan, sir. Pangisilpuam. Maliglipat kaya. Sige, ituloy ko. Dinamag ti asawak no apay nga ni Goryo iti tupiko no issue ang pagsasalitaan ni. Kasi siyempre, baga ka, ngamin, itahimay ni Comandre Mercy, datat issue na. Agrupro pa ka nung mananakaw, no agrupro pa kriminal na diyang Goryo. Kidanat ko na mat. Kita on reaksyon ko, jackpot pa nakita. Ngayon itay malam, binadagas ko. Ito damo ka makita. Akin kung naka, tumalyaw. Kitutak. Ngayon itay umasadag nga agsao sa umisem, na po ko matan di pa nagputen ko. Kasta talaga. Ora sa sino, biglang tingin ngamin kit makiktot ka, di ba? Asla biglang tingin makakita ka, tigwapo ka. Oy, tigwapo ko. Manan, di ba? Agreak ka. Nung makakita ka ng pintos, oh, wow, nagpintas. Oh, di ba? Kaya nga lang biglang tingin. Dati ko natin yung katuwan. Ngayon ni Mercy, the first impression na, hindi pa nakakita na ti rupa ni Goryo, rupa, kaslaman na nakaw, kasla kriminal. Baka di na pa nakasalita. Siguro baka makikita na lang, hindi naman kasarita.
Wala ta lumablabas nga ron. Dinahamag kumat ka na napasing no araramida na ti panagtungpal ti linteg no pakasera ka basta isabit mo tinagan ti barangay. Una, basta pa da barangay clearance. Dinagkapuan nga barangay. Sila kumano da sumangbay yung kabagyam mo no kabagyak nga ag naedit sa bali nga lugar. Kahit agpaot ditoy, makalawas mo na makabulan, basta po nga may report ni kapitan. Iti barangay. Basta. Just in case nga road. Kahit mas pagarigang nga road tawang barangay clearance. Kaya baka no, ada ilim-limang na. Kasla ko manadya ko ng goryo. Baka no, hangko mga janitor di eskwela, kahit ada sa bali nga trabaho, ahente kas pagarigan. Ang mga met madakaso na di lugar da. So nga jay. Kahit aramidan na dito eh. Mas lagi ko na ni Mersing, kumadra Mersing nga, langanat mananakaw. Ang mga nung pagkamunta at matakahon ti lugar tayo. Tadamat gahay mananakaw na nakastrek ti lugar tayo. Parang ganun. Ngayon mabaling ka din sa aning nga ni Goryo, nga aglang-langaman na nakaw kang kriminal di magsalitaan ta. Ano nga ron? Schedule tayo ta, sweetheart. Awan nga paiso, schedule ta. Nagtutuloy manong name iti aramidek, manager, agmakumikumak, aglako, iti bigat, iti sari-sari store. Kung nakpekit ko mga, nagta ko makakompetensya kang store, asidag ta, maksayan, ti customer ko, kuna. Ano ma, hapay ko nga maksayan, kita, nagaduti ganansyak, no kasta nga do paglakwak. Namuna, kita dulatat istak ko dita, bodega, nganong awanan akon, kada gito supply ko, lalo kada gito gasto, usarin ti agluto. Jay, do. Mapilapan nga dagos. Adamad lata di kita agi-deliver. Ya. Adara kita lukan nga pa. O may manglako kanya, hamot na siya ti mapanggumat gatang jay, grocery ako man. Agi-stock, ti ado na, tapno, adat mapaglako ako. Imay manen ni Mari Merced, manong. Ay, Merced, merci ko na. Uwan, merci. Hello, Mare. Kumusta? Naku, magdalusan ka. Nadamot man nga disturbo. Ay, hindi ko madremet. Bilang nakadisturbo. Di mo kaya iti baro nga damag. Anat baro nga damag? May panggap man yung kiniguryo. No, mairanan nga natin oras nga lumabas da nga kuryo. Saan ko kakit kitaan? Talagang mabuti nga kasi nga langana. Patasam tuman ang padagasit niya balay. Oh! Sabi ko mo padagasit niya balay mi. Ano ko nga rason? Dapat na makasarita. Uno saan, padagasit mo ang sardeng, aglangkad to jay unagti bakod mo. Damat bakod mo, di ba? J-gate. Ay, guryo, dumagas ka man pailangan. Ano, mapaspas na ka na. Niyapay ko ma. Bagat ibagadan to pa nga relasyon mi. Habi katawa ka madre. Habi ko mapadagasat. Malaksid, no isot agsardeng. No hay, wala na. Banday biling ko to keng guana. Ana? Habi nakasarita mo? Nakasarita ko. Kaano? Sino bayagan? Kandamag ko, dinamag ko karagitan na kung magbasbasa. Nga nakasesya at isunod di eskwela da. Nakalaling ka no ang istorya. Patasam ka di ang salusudan to karagitin anak mo. Janitor isunod sa di eskwela pagbabasaan na kita anak tayo. Huh? Ang biling ko hindi karagitan anak ko. Nasanda nga sa asidgan. Kaapay. Niyata mo baka kidnapper ba eh. Pinagbali mo lang ardo naman nanakaw kada kriminal, kidnapper pa yan. Tibaro ang damag kita. Ay, nakaluloksaw ang damag. Ano yung nakakulasaw ang damag? May panggap kinitimyo ah. Oh, nilakay mo? Apa hindi? Standby ita.
taabay. Kaya nagsardingan dati, nalpasin di kontrata ni boss na. Kawang kano pa iti sumarno. So, standby ta. Nga bale na-standby iso na, oray no anya nga oras, no, makalagip kat guyudan na kalat, dapat nga ipaid da. Napayag pa kita awan da ita. Met, kita kaubing tayo pa'y lang. Dati tiya kwa, mid-year. Ka na yung kinlakay mo. Nalatamat schedule niya, si Kamat, kumadre. Nalayang nilakay mo. So, kinaasawa ka ba nalaing? Kasanot, araramidan na ka. Baka hangaan mo ni Timyo. Alakit, duduhata mo taon sa bali makangag. Sikat mo na gustorya. Ay, sikat, Inuti ka ditiya, nga pasit ti bagim ti pagganasan. Pagganasan nga niya. Dadi iganan na, wano bisituan na, kinitin na, wano dilpatan na. Ikit, dito yung kwa, barukong ko. Sila tayo, agdede. Hijay, mayat. Sikakin siya lang mo, o sa wali makangag. Loo, dadapay buiboya. Hana? Sika nga rod, nuti nga rod. Di mo kaya amot kayo masan, mare. Gurka. Sisimusa nga talaga rin ito, idwa. Di mo amo na ito, mare. Nutoy. No, iti barokong, okay. Ngayon, adapay mas. Good, better, and best. Good, iti bibig. Di ba? So, pangrugyan ti panakaaros. No, ipababanan, tengad, ti barokang better. Good, better, inutkor din ti best. Kaya di ti baba. Hala? Pwede mo pakpakanan no ka ni Timyo? Oo. Kayat. Pwede mo kayat. Chismosa ta talaga. Agkumadre nga miling kan mercy. Hindi man pa'y sumari. Aya po di mo mo pag ay sus, Diyos ko aya. Nabayag ka lang nga kumadre ko, di mo pa'y amo dayta. Ore ka lamamin, ano no ito baba? Hala? Ay susabo. Iso naman no kasarot, ibagak to kinitimyo. Anya ka didigiti at dati parte di baba. Awan ti bali makang nagkarita. Awan, naman na dakas, natural man dito. Magsasalitaan, han? Agsasarita na giti lalaki, kasi di man ti magsasalitaan na. Agsasarita na di babae, kasi di man, di ba? Anya ka ti adda ti baba. Tinagbaitan di giti legs. Babaen ti pusong. Kit iso na dyan. Pampan na kukuha tayo nga babae. Sa bali mo di kuha di baba, lalaki. Asla tilapia ken bukto kunaham. Bukto ti kukuha dagiti lalaki, tilapia mat. Pagbaling ako mga tilapia. Dati imingan nga tilapia. Dati hair na. Saad na jay, yung pagroran ti isbo. Anapay. Anat adda iti pagroran ti isbo, tuktok na. Kada tay, anak at English ti mani. Peanut. Peanut. Dahil peanut kay bagbakam mare. No dahil ti kinitin ti lalaki. Uno, dilpatan na. Opo dahil ti kakaimasan. Kasta. Pirit-piritin laing no ko ni Timyo. Kadi, nang runa ano dilpatan na di dilan usaran no na di ngipan na. Kasta. Dahil taure ka lamamin ano. Kasi, baka tumagin ni Timyo. Mare, thank you Mare Miling. Anda na amoking ka. Kawan ang kasta mo, agchismis, ang amat at chismis di bagbagatahan. Pud numot, di nga may. Si maruno manong naming may matang ni Timyo. Kumadre, ay,
Kumpadre Timio, puti bagang pa dyan ko. Kit anang harot ko ma. Napiya ko ma, di bagang managang ko kit art. Art. Artemio. Iso nga art. Apay art ayat, tawag kan kaniya. Mersing asawam, kumpadre. Sa naklaawagan ti art. No mapahanin. Sikamat, kumpadre. Aman, art, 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 art ko na. Kat nung art awagan na ka Timyo. No adahan na kayat, kanyat. Hoy, Timyo! Una na. Kasta, agsabali kayong tinagan, ti tao, ano. Wala, agsabali na. Sika nga rat, ni kumpadre Hector. Tawag mo kayong guwana. Hector. Awan ti hek, hek. Tor. Padre Timyo padpada kayo lang agasawa. Amat sa bali makagay, mare. Madaim baga kanyak ni Comadre Mercy. Ngayon bagam ka no. May bagam ta niya. May bagam kining guryo? Sinong guryo? Ito, janitor ta eskwela nga kasere na nanapasing. Ti aglang lang nga kriminal, aglang lang nga mananakaw. Api kas tamat ti panang ibagam? O nangimula ang kinibagat mo? Nangin ko lang kinibagat ko. Digat kahit nasa wen, tinaggapuan ti sao, ti origin, ti agrupo pa mananakaw, nagrupo pa kriminal, naggapo kaniya Mercy. Hoy, kasama tinangin ko kayong kuha na. So, ba't ibagak? Pinga, talyo ka, kumadre. Ay, kumpadre. Amangang kunak no da makakita ka data. Apay, no da makakita ka data. Umayag la gumatang kaya nakabaybay ka sa sarita. Bakit ibagadang nga relasyon da, kumadre? Baka ni bakit mo mangibaga. At relasyon da, kumpadre ka. Adak dito o nagtitiyanggi, adak ka tarwar. Kaya baka no, sa bali pangipananda, di bagbagakan ka, baka tiyamuda ka digdigaan ka. Amit Napi ka digdigaan na kuma. Among kumpadre, amang pulos iti panunod ko nga, dito'y agaramid dak iti may labsing iti relasyon mi iti asawa. Napudnoak. Katsika, saan ka nga napudno? Kini Mercy. Nibagak ti pudno, baka idanon mo. Apay, ada babaim? Ada babaim na. Gagangin dahil iti lalaki. Kasi lang kumamat kin kumpadre Hector. O pangin Hector. Mga opisina, anta kutsena, guwapo, anta kwartana. Imposible nga awan karelasyon nang sa bali. Saan to pulos sa maksay iti sangagasot nga porsyento nga panagtalit ko king kuwana, kumpadre. Wana, nalaing nga gilingad. Daya, ultimong to pa yung basbasura ka, dapat kamalala na. Anong tuwakit nila kayo mo? Ultimo akot zero. Alaman? Isuda nim sa bali ni Hector. Saan kaya nga padpada kay ni Hector nga asawa? So, isot ko na. Ngapay kumit kita kayang tabalay mi. Umapapala ka nga ti balay yo eh. Hindi tayo ti silid yo. Silid? Dita, umuna. Silid yo kinukumadre. Master bedroom ngay. Apay salsalot sudam. Salsalot sudak lang at baka kit mo sa angad ita. Apay nga angad ako na kumamad. Kailangan nakarod eh. Di ka magkumata nga ya. Umutang ko na. Uy, awan listaan nyo to. Iso nga saan ka pa utangan. Kaya damo ti umutang ko, madre. Alam nga rin kahit ko ti bang siyatin. Aldaw, loko. Mayatan. Tapno, ipakat kuntuman kin ni Mercy. Dahil imbagam kin kuha na. Hamon pa nga inarami daya. Gamakat, ang saang baka napangsit. Pabugwam nga nalaingan. Kumadre Nakot. Ay, tila may istorya. Ada digiti green na istorya. Ada man digiti natural lang data. Saan ka di manong nemi? Natural lang data.
Uri man takay nga lalaki, magsasalita nyo reta, di ba? Makalawas yan manong naming nga na-istambay ni Timyo, tiloko tag subli-subli dito tiyanggi. Pare, baka man umutang ka manin. Kapilitan na tao, magpay trabaho. Dala ko mapagpunan. Pautangan na man gidi. Ano? Pagpunak. Pag negosyo ka, yan. Inak magsugal. Di ka kaila pautangan, kumpadre, ni sugal mo. No mga abak, agduble. Pabayad ka. Kahit numabak ngay. Di ba yan nagtunti at trabaho? Kaya kaano tungad ang katrabaho? Mangrugin no ti construction no min tuno ka. Lawas na, ito lumay nga bulan ko na kuman. Manusweldo mi dya syakti porman, kumadre. Kadi, kawan. Syakti second boss. Dakil aron masulsuldo no ka. Kuwan na. Sinulaing ta, medyo gre-recam kinibagat ko no, kurang di iyapuntek. Apa yung amin? I-chicks mo? Ano, medyo magagatak at dumagas ng sugal. Diyan. Amom, kumpadre Timyo, may advice ko rin ka. Kore uminom ka ti arak. Halagit nga aglablabas. Okay lang, ngan ti sugal. Awang pa, ti bimak nang iti sugal. Dagit agpaspasugal, iso. Ngayon dagit ay magkisugal, no. Iluod na ka dahil isagmak na ka dahil nga bisyo. Kasta matibagbagan ni bakat ko ang at matigari kong daway ng mga bakat. Huwag gaya, kumpadre. Impakat mo. Nakikawin. Ang surrender ni bakat ko. Sutunan ko na. Iti may isang aldaw, manunimi, nga nimit guryo, ti adda umay nagatang. Era namat manong nga, wanti, aggatang sa bali. Kaya nakadukam at iti nagsasalitaan. Kumusta mat ti pamilya, manong? Okay, mat. Awan din yaman nga pag-anyulo ka nga gasawa? Awan, mat. Dito akit mo ka pa sa Iran, no, saludsudek lang. Kasalunod lang nga dikitan nakyo. Hangamin nga inborn na tilangak, may suman dito ti panunot mo, miling. Nabasbasulak lang kami hindi. Nabasbasulan ti impakpakat ko kasi diyan. So astoy. Problema ka rin dito rupak. Noad ako mamang salda. Isalda. Sino kumorti mayat baka di dapat kayat kadawatan. O na, sino kumorti mayat dumawat kasi lang. Yung saan nga dito pag-ibasaran ni uga ati may isang tao kit manong goryo na dikit iti kaungan. Oy. Nasing petak, hanag uminom ti arak, hanag sigsigarilyo. Kang runan ti amin sa anak ng bababae. Tawari kayat mo sinamangayat ka. Miling ka. Ngam no ada kwartak nga taget. So, mayat da. Ngam no awang kwartak sa iso nga dito ni pagimanyuhanan ni misis ko nga nakiasawa kanya. Gaputa, namnaman na nga sa anak ag chicks. Mayat nga ati makiasawa ti. Ningarat misis mo. Ay, sus. Napintas ka, miling. Ngam napimpintas ni misis ko. Oo. Sungod nga handa mamati o agabay kami. Kasan mo, kinayat mo ni Guryo ko na. Nagpintas ka, kinayat mo ni Guryo. Kunamit ni misis ko. Hamat kat nga tirupat kit kitaek, kunan na. Diya kaungan na. Good. Gusto mo ti kunak? Nakaadutan. Miling. Sige. Ninahon, orikat na nakaistoryatan.
Naginggang iti maysa nga aldaw manunemi adaawis kada kami nga sang kapamilya. Inutoy, ha? Jaya da uncle mo. Birthday na kini pagpakaasin ng intay-ita. Rabi mo, katrabi. Agawid tayo tumad lang. Sabi ko magsante agawid at matulugan tayo. Sige, nagababayan mo kini. Absat mo. No saan tayo nga mapan. Okay? Nagrubat kam nga rodan manunemi iti may nga malam inasapak nga inserati store. Kilabasit sa diyabangi rin, jay, kene, dapaparami. Apo, nagadayo. Ala naman ang, lakon ako na, nakasaran, sorry, dapapanami. No kastangan dapapanami, manunemi, masigurado, nakaragap, nakatrangka, ti gate, nakatrangka, ti ridaw, tawa, manunemi, na naroon na ti store. Nabangkam nga ron nag-party, manunemi, iti pamilya, ti kapsat, ti asawak, siyempre nag-iniliw, di kita kakasinsin, di kita gaamo, nag-iniliw. Medyo minumet ni Hector, ng maana unay adwa. Kadag-drive ka, no problema, kaya di kaya ko lang. Alas 11 di kahit kami manong. Manong nemi, hindi makastre kak, hindi uneg, ti balay, nakigtutak, hindi naklukat, ti ridaw, ti silid mi ti asawak. Hector! Abay! Nakalukat ti silid. Siyempre kak manong. Dagos ko kinita ti pagiduldulinak ti alahas ken ti kwarta. Na narakrak na awanen. Awanen ti kita alahas ta. Kati naor-orno nga naglakwak dito tiyanggi. Natakawan tayo. Tintawag na dagos manumnemi ni Hector ken ni Kapitan ket imay da nga dagos kaduada digiti tano. Imawag met ni Kapitan iti pulis manumnemi tapno ni kasta ket makita ti sitwasyon. Ape di yun tulbe kaya? Nadadahil, Kapitan, kas makita. Dinadahil da. Nagnaan da nga ron. Kita kami ti ridaw, ti kusina manong name, nadadahil. Nadadahil. Nagnaan na si Magpat, limayaw iti alad. Siyempre, nagnaa iti likod. Gabuta, adda silaw dito sango. Awan silaw iti likod. Ije likod, di kusina, isot dinadail na jay. Apay saan kayo nagkatdubulak? Kami nga may dubulak dito kwarto mi at rumar kam nga ron. Sabay, dubulak ito kusina. Nadadail pa'y Kapitan. Eksperto, takinaramin ka ito. Munot na pukaw. Ado, Kapitan, di balor di alahas. Muna nga gold di gidjay. Sa tayo, naglakok ti tiyanggi makalawas nga saan ko nga napanin deposito. So, karkulong nga balor di alahas. Kag balor iti $500,000, Kapitan. Diyan nga kwarta. Daman la siguro 40,000. Diyan. Paunay mo ten. Awan tatapan nyo. Biling. Manong nemi adda ni Mercy. Madre, nakariing kami. Itay nag-kiss ka. Nang bagam nga natakawang kayo. So nga, may kasingkod. Pinanawag latan na kita anak ko. Kapitan. Ano, Mercy? Awan tin may ibaga ni Kumadre Miling maatap. Awan mo hanot atapon na. Ape siya ka atapon. Ewan mo yung katiniguryo? Kasarayan na napasing. Well, nakasarsarit ako, nakasangsang ako na minsan. Damad lang
barangay clearance dyan nagkapon nga barangay ngayon sabi na rin kakabitan. Ada. Ninanapasing akit talagang insigidan ako nga ited na requirements. Apay, hanga isumata, kapitan. Pagkunang nga ron. Nakitam? Kapitan, di lang langanan. Langat man nanakaw. Di agsasawa kasta. Ray na digiti chismis. Eh, kahit yung nga mamon, no, sinot babaling nga po suspect. Nabiyat pa nga kasera dito yan. Awmat pwede mas pasama ka pa nagtakaw. Idi awang paisuna. Kumadre mercy sang ka, gito do akasta. Hana akit ito do. Alleged. May pagarup. Agsapsapong tengar, di ko. Ti suspect, kan? Di kami napupulis. Kit no iso ti, may sa karagiti masuspect, akit mabalimat. Ano taramido nyo kardo kang sir? Kit no, aprobaran nyo nga suspect, mabalimat ng imbestiga rin. Nga, awis rin di headquarters, tap no maimbestigan. No. Saan, sir? Arigat. Nasihat ba't nga nga tao? Eh, pagkunang nga nasihat na. Sikat biling. Winar na yung kaili nga. Agan ang nagka. Ngayon mo, oray ka sa no, iti pa, nagtulbag mo, kahit mo tulbag ka, no, talagang nga, lumablabas dito, eh. Bakit na dito kundawang agsisiim. Naamon nang pimanaw kayon, tadala pa ninyo nga party, ginundawayan nan. Madre Mercy, narikat ti hagkakwang sa asawati kasta. Awanan sa bali nga suspect. Awanan, sir, gaputa, iti-record dito yung barangay mi. Awan pa napasama ka astoy. Ita lang. Isungarde ko na kumadre miling, nga ita lang, itataada ni Guryo. Awanan sa bali nga suspect. Awang nga nakakita. Padasan nyo man sir, nag-imbestigan, tilikod ti balay mi. Balbalay dita. Ngayon mabuteng damat, baka mabuteng data, di na kaya ti may ramraman. Dito lang, ha? Baka ada nakakita, ngayon mabuteng dala, nga may ramraman. Nagdakila po ka umimanong name. Yung sana ka mapukawang tinamnaman. Nag-imbestigar di kiti polis, sigurado, matuntunan tumatlaing na sinulit ang man na nakaw. Makalawas, dualawas, makabulanin. Idaad da umay, dito'y balay. Mayak man manang. Karo ba? Siya kita ni Duming Wen. Talikod na balay yo. Di balay mi. Dito lang basit nga iskinita. Kinataalad yo. Tinagbabaitan tayo. Tricycle driver. May hilig mo't nga istambay di sangot ti balay no kasta nga maubrak, pariir, mang siyasat iti beer. Yan rin may gamtuing. Amo manang sana ko magtagtagari ng makongkonsensya. Kaya't mo sawan, ada nakita mi di. Ada manang nakasano ti panangilimod ta nga saan nga siyak tinagit pulong. Mabalimet. Ayaw na pimpinas, parang ka. Tapos na makunamot lang talagang ususto nga witness. Ako magkata pa kabasulam, no? Bagam tipod, no? Hamumat nga raramidin ti pamadpadakas. Ibagam lang, and then, mapasamak ti investigasyon. Sige manang. Dasit si Darren nakarti konsyensya kay. Nakita, apik hindi nga dyak. Ibaga. Nakita ka mismo, iti pananguli na tibakod.
Kaya nakita ka mismo no kasano pa nang dadail natin si Ridura ti Rida ti kusina yun. Yung diyan ko nakita no anyat ti naaramid iti uneg. Ngayon inururay ko nga rumwat. Inururay kong matlangin na simagpat nga kimalayat. Alas 10 nga tatrabi. Ang tigas nga oras nga awan ti warang-warang nga taon. May madala tamad di kitay naka-standby, sangot ti balay, nga asla sisiim ko naman. No? At awan silaw diyan, ayang ko kahit gagangin ko nga, jak silsilaw no ano. Ada ka naka-standby. Diyan makaturog, so inumak mo. Hasino? Inyarasaas naman. Ana? Isumanan. Nung galing-galing nga, umay kano-kano, paaya banda ka. Sige. Nanay, sumarong haramidan. Ipakamu kinilakay ko. Tadakam tagtulag. Siyempre, ipakamu kini kapitan. Kaya ipakamu ka kadagiti pulis. Tap nilikas ta, rugyan da nga, imbestiga rin. Kasta nga rod, tinapasamak manong nemi, aging ka nga dintengan dagiti pulis. Kalpasan, iti dual daw ng investigasyon man. Uy, dagiti pulis, imay dito balay, akadua dari kapitan, kayan sumagmanong at tanod. Manang miling tayon. Kapitan, nasgan ka din nga bantay pa ni Duming? Awan samat nagpasada. Ori awanin ni Duming. Nadalag iti lead nga makita tayo nga pudno ti amin. Kapag napantay pa yung kadagitay ko paglakwan ti alahas. Kit confirm. Nga sadya nga nailako hindi dito mga alahas. Mapasublik pa nga ta. Ipasubliyo aking kuwan. Yung pangalan na nga ron. Kit noon ti subli na kit pagbaludan tungpal na. Napang kamin man. Nagtugtog kami ket ti asawa sandali. Nagtugtog kami manunem iti balay ket tinangilukat ti ridaw ti asawa ti mannanakaw. Oh, Kumantre Miling, Kapitan, ay katasaw na ito eh. Ano ba yung polis? Ni Kumantre Mercy man. Ni kumalakay mo? Itim yun. Anda? Mercy, abay. Kapitan. Papulis. Artemio. Sir, iserve ko making karate warrant of arrest. Ano basol ko? Sika, di man nanakaw. Saan? Kapunta na ya. Masi, tulungan na. Kapay, sika ka di man nanakaw? Sika ka di timyo di man nanakaw? Kumantre, ti asawak ti man nanakaw? Hanggang ni Kuryo? Ti asawang kumantre. At na nakakita. Ken, pagsaludsudan ti isun. Istambay isun, ha? Ti manong nga lawas. Saan ka nagkadkad pa iti miyo? Dumakdagkal ti kasom nagkadkad ka. Kapitan, tulungan dak, kapitan, tulungan dak. Apek patulong ka. Gabuta susto, nga sikat mananakaw.
Huwag kami tisugal ko, hindi. Ayop ka, Timyo, kumpadre. Si kamad ka, hindi mananakaw. Mananakaw ka! Oo. Manong, imay nagpagpakaasi ni Kumadre Mercy. Kumadre, ibagbagabog ko hangag ko, kumadre tayo, kumadre tayo. Mercy, sana sinsinan tinapasama. Sa mesa, no, pakawanag ti asawam. Anat ko na nagkita tao. Ito, anong arod? No saan nga may isubli ni Timyo titinakaw na. Agbiyag ti pagbaludan. Kasano ka mga roden? Kaya dati-dati mo nga anak ay supsuplay ni Timyo. Gabutag sugsugal nga. Naklo ka itad na kanyak ng mga pagtisugal. Dado ornong mo. Di pa unam kanyak di ornong mo. Hagdang na ka ni asawa ka ni pagbaludan. Manong Nemi, edi tanapas iti 7 hours iti Timyo iti pagbaludan manong. Nruarda, nabalbalo yung may pila ti kaso, naman tawaran to baras na. Masagana. Kung nada manong Nemi kasanang orat na mabayadan na, di natakaw na, nagtalin iti pagbaludan. Inik kami manong Nemi, iti makabulan. Ket no di na may subli, agsubli to nagtipagbaludan, ket sadyang na ikaron. No man na nagsubli-subli no Kumadre Mercy, manong Nemi, anong arti kahit mo ramida kita, isanod ko ti kaso? Edita, dumagas ni Goryo. Kumusta? Miling? Ay, Goryo. Dati ti asawa ti mananakaw? Uwan, ngisip magibagbagakin ka nga, kasla ka lagro pa ti mananakaw. Nadus na. Di amin, Mercy. Nadusa kan. Gabuta, siya ti pagpabasulang narupat man nanakaw, kay kriminal, ti matgayam asawam. Bari nagnakam kanton nga manghus-hus kay ti padam nga tao. Diba, warwaras mo nga tilangak kit rupat bang nanakaw, kada kriminal. Natan, ada nga pa kayo na igan na. Ada pa kita igan na. Sika mangibagbaga nga ti tao kat mananakaw, no, rupat mananakaw, diyan man gayam asawa at mananakaw. Yan. Talaga agnakam tunda ito. Anak, kumadre, hanggang mabaling isa no ti kaso. No saan yung may isubli, tinakaw na. Kung saan kaya makapagmulta di barangay. Kasi nagtutulakan tayo. May isubli ti pagbaludan nila kayo. Dito lang, miling, no ka. So, agan-anad ka. Agan-anad kayo. Ano kahit mo sawan, Mangguryo? Ang mga no, talagang awan ti maitad na nga, may subli na akit baka no, imbes nga, agaramit ti kinimbag, baka no, dapat dakas nga ramitan na kada kayo. Baka puuran ti balayo. Narigad lahat ang sususgaan. So, agan-anad kayo lang. Huwag Mangguryo. Sige, nakpakarad. Sige, Mercy. Ituloy mo lang iti manghusga ti padam nga tao. In remedyo da mano. Diyan mo, nimut utangan da. Kanada, insaldada ka nung daga ti kabagyan ni Timyo. Awan bibiyan ko na nung nangiremedyoan dan, tinasken kitag subli, legit tatakaw, kan mamulta isuna, tapno di kasta kita da pagnakman. Manipod mo't idin, manong Nemi sa anin, umalalatin ni Kumadre Mercy dito'y balay. Dito'y store. Nangatat basol ko. Kapungatat jak insanod ti kaso. Apoy ko mga isanod ko. Alakit na siya pakabasbasulak data Kumadre agad. At dalatakin ka sa bagay.
at damat sa bali nga tiyanggi wano istor nga mapamo pakichismishan. Ang tamat nga agnakem. Irin to taning timyo manong namin sardeng nanti at sugal napasday ka niti pa nagtrabaho na taporman mo talaga iso na ka. Dahil dyan, manyaman ti problema da. Awan ti bibiyang mi tinasken ket naisublim la di natakaw ket siyempre at pagnakman no anya di turumbeng agnakem. Dito'y manong nemi iti imburay kumit nga pagkasalitaan nga paset ti biyag ko seknan iti timan na nakaw. Paseknan iti idadateng ni Kuryo dito lugar mi na pinagbalin na rupat agnanakaw, mananakaw, ken kriminal, di kumandrek na mercy. Ngem gayam, di asawa na ba't gayam ti makaiturin, gapu iti kinasugadur na. Sabi ko mga tinakaibati ka kitadal, liwliwak ang pagsarmingan ti biyag, tuy agyaman nga rin kapagayam mo, miling.